Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, November 28. 500 pesos Noche Buena budget ng DTI, hindi sapat ayon sa mga mamimili. E-bikes at e-trikes, bawal na sa major roads simula December 1. Legalidad ng patakaran, kinwestiyon. Dalawang kontraktor sa Bulacan, kinasuhan ng BIR dahil sa ghost projects. Saints Co Community, magsasagawa ng local solidarity activity para sa trillion peso march. Barangay Bulawan at Kalulot, handa ng magtagisan sa Giant Lantern Festival 2025. Tiwala ang DTI na sapat ang 500 pesos para sa Noche Buena ngayong papalapit ang Pasko. Ayon umano sa kanilang inilabas na price guide, subalit ilang kabalen ang hindi kumbinsido ukol dito. Naritong report. Isa ang panahon ng Kapaskuhan sa mga pinakaaabangang selebrasyon ng mga Pilipino taon-taon. Pero habang marami ang abala sa paghahanda sa kung ano ang kani-kanilang ihahain sa lamesa para sa Noche Buena, marami rin ang nag-aalala kung swak ba ang kanilang budget na pambili ng handa ngayong Pasko dahil sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin habang papalapit ang Disyembre. Subalit kampante ang Department of Trade and Industry o DTI na sapat ang 500 piso para makabili ng pagkaing panghanda sa Noche Buena. Ayon sa ahensya, marami raw kasi sa mga pagkaing karaniwang inihahanda tuwing Christmas Eve ang bumaba ang presyo. Sa inilabas na 2025 Noche Buena price guide ng DTI, nasa 100 ang bilang ng mga produktong halos kapareho lamang ang presyo noong nakaraang taon. Gaya ng fruit cocktail na 61 pesos hanggang 94 pesos ang presyo. Spaghetti pasta na 27 pesos hanggang 116 pesos. Spaghetti sauce na 25 to 108 pesos. At tomato sauce na naglalaro ang presyo sa 16 pesos hanggang 92 pesos. Iginiit naman ng DTI na depende ito sa dami o kung ilan kayong magsasalo-salo sa Noche Buena. Pero pare-pareho ang sentimiento ng ating mga kabalen ukol dito. Hindi raw kakasya ang 500 pesos na Noche Buena budget na sinabi ng DTI. Sa taas naman nga raw ng mga bilihin, hindi talaga ito sapat. May nagsabi na 2,000 hanggang 5,000 pesos ang ideal na budget para dito. Samantalang, ang iba naman ay uunahin na lamang daw na bumili ng bigas at ulam para sa pamilya. Hindi po sapat yung 500 pesos sa Noche Buena. Kulang po talaga. Siyempre, mahal yung bilihin. Saka, siyempre, alam mo naman yung ngayon. Mahal talaga, kahit na anong bibilin mo. Na lang, yung, siyempre, bigas. Bigas lang po yun eh. Siyempre, isa lang ako, 3,000. Bibigyan ka ng anak mo. Pero ngayon, wala pong trabaho. Di po sapat yun kasi yung mga bilhin ngayon mahal na. Bigas tsaka yung ulam lang, yung pang-ulam. Lahat-lahat pati yung mga mga 4,000 siguro, 5,000 ganyan. Diba mahal ngayon, pati prutas nga mahal eh. Kulang po yun, ma'am. Bakit po kaya? Dahil mahal po yung bilihan ngayon. Siyempre yung mga pagkain ng mga bata, yung mga spaghetti, ganon. Dahil sa mahal ng bilihan ngayon, kulang na kulang yung 500. Mga 2,000, ganon. Hindi, kulang pa yun. Lalo-lalo na mataas yung mga bili ngayon. Yung masans na, 130 na. Tapos yung orange, 150. Oh. Tsaka yung ubas, 180 na. Dati 130 lang, ngayon may 200 plus na. Tapos yung yung sibuyas sa bawang, mataas na rin. Mas unahin niyo po yung bigas naman kaysa po kung ano-ano handa po yung bibigyan natin. Sabi niyo po, kulang yung 500. Ano po ba yung ideal na amount or magkano po ba yung sapat na budget para mapunan po natin yung kapagkainan ng Noche Buena? Siguro, konti-konti na lang. Isa-isa na lang kung bibilin para makumpleto yung isa-isa na lang. Pero kung po ma'am, ano po yung ideal talaga na budget para po magkano po kayo? Kung talagang mataas yun, mga 3,000, gano'n. Yung budget na sa putas lang, yun lang. Habang patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, hamon pa rin para sa maraming pamilyang Pilipino kung paano mapasasaya ang pamilya sa limitadong budget.
Gayunpaman, para sa ating mga Pinoy, anumang nasa hapag, ang pinakamahalaga pa rin ay ang pagsasama-sama at ang pagdiriwang ng diwa ng Pasko. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Mahigit 900 megawatts ang kuryente ang naidagdag sa power capacity ng bansa bunga ng pagbubukas ng panibagong planta ng mga kuryente. Makakatulong daw ito pang malutas sa mga suliranin sa enerhiya ng Pilipinas. Naritong report. Mahigit 956 megawatts ang naidagdag sa power capacity ng bansa sa loob ng 4 na buwan. Ito'y matapos ipag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pabilisin ang pagtatayo ng mga planta upang matiyak na lahat ng Pilipino ay may akses sa kuryente. Inihayag ng Department of Energy o DOE nitong Huwebes na kasama rito ang 160 megawatts na bagong energy storage system sa Luzon at Visayas na nakamit nitong November 27. Naabot ang hangaring ito bunsod ng direktiba ng Pangulo sa kanyang ika-4 na State of the Nation address noong Hulyo na madaliin ang konstruksyon ng 200 power plants. Bahagi raw ito ng mas malawak na plano upang matiyak ang sapat at maasahang supply ng kuryente para sa lumalaking ekonomiya ng bansa. Mula sa naturang dagdag kapasidad, 12 power plants ang gumagamit ng renewable energy technologies habang isa ang oil-based at isa ang natural gas-fired power plant. Ani Energy Secretary Sharon Garin, ang bawat megawatt na nadaragdag sa grid ay katumbas ng kuryente para sa mga tahanan, enerhiya para sa mga negosyo at kumpiyansa para sa mga mamumuhunan. Sa pagsasama ng renewable energy projects, flexible conventional plants at modern energy storage, bumubuo raw ang ahensya ng mas malinis, mas maaasahan at mas matatag na energy system. Sa pamamagitan ng mga natatapos na proyekto, masisiguro na may sapat na supply ng kuryente ang bansa, mababawasan ang banta ng brownout at may nakalaang enerhiyang mga industriya upang umunlad. Tiniyak ng DOE na magpapatuloy ang pagkikipag-ugnayan nito sa iba't ibang stakeholders upang pabilisin ang implementasyon ng mga proyekto, pasimplihin ang permitting process at siguruhin na ang inaasahang dagdag kapasidad ay nakaayon sa layunin ng energy security, affordability at maayos na energy transition. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Kumpiyansa nga abot sa target na higit 69 billion pesos ang BIR Revenue Region Number 4A. Iyon ay kahit na sinuspinde ng DOF ang kapangyarihang mag-audit ng BIR dahil sa kontrobersiya ng LOA o Letter of Authority na nababahiran ng korupsyon. Naritong report. Nakakolekta ang BIR Revenue Region 4A ng kabuang 61.3 billion pesos mula Enero hanggang October 2025, mas mataas ng 15% kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ayon sa opisyal ng BIR, nalampasan din ang target na 59 billion pesos para sa period na ito. Sakop ng BIR-RR4A ang 6 na lalawigan ng Central Luzon, maliban sa Bulacan, at ang mga economic zone sa Bataan, Clark at Subic. Ayon kay Attorney Deo Gracias Villar Jr., Assistant Regional Director ng ahensya, kumpiyansa silang mamimit ang target sa kabila ng suspension ng audit at pagbagsak ng ekonomiya nitong nakalipas na quarter. As far as the collection performance of Revenue Region 4 is concerned, which has jurisdiction over the provinces under Central Luzon except Bulacan and 2 economic zones, okay naman. As of today, we are a few hundred thousand away from hitting our target for the cumulative period January to November. Ayon sa opisyal, ang modernisasyon gaya ng digitalization process ay nakatulong din umano upang mapabilis ang transaksyon sa kanilang hanay. Well, marami ng improvement tungkol sa digitalization natin. And yun nga, last year we were able to formulate yung ano tawag mo doon? Meron kaming aspiration for 2028 that by then, highly digital na ang BIR. Habang ina-address din anya nila ang ilang isyong kinahaharap ng ahensya,
partikular na ang relasyon sa mga taxpayer. Dito sa RR4, meron kami tinatawag na Frontliners Forum. Dito namin tinetress out lahat ng mga issues and concerns pertaining sa pagbibigay namin ng frontline service. Dito namin tinitake up yung mga best services from other offices para i-adapt din ng other offices at paano sila i-train na humarap sa mga taxpayers natin. Regular po yon yung Frontliners Forum. And I think we're the only revenue region in the whole BIR na merong ganung program. Matatanda ang kasunod ng pagbulgar sa Senado ng corruption scheme sa proseso ng auditing gaya ng Letter of Authorization o LOA sa mga negosyante nitong November 24, 2025. Pansamantalang sinuspinde ang lahat ng field audit at pag-issue ng LOA at mission orders. Kasabay ng inilabas na Revenue Memorandum Circular Number 107 of 2025. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bawal lang dumaan ang mga e-bike at e-trike sa mga pangunahing kalsada sa buong bansa simula December 1. Pero ang legalidad na patakarang ito, kiniwestiyon ng isang kongresista dahil exempted daw ang private light electric vehicles sa Evida Law. Si Raymond Tosoya maghahatid ng kabuuang detalye. Simula December 1, ipagbabawal na ng Land Transportation Office o LTO ang pagdaan ng mga e-bike at e-trikes sa mga pangunahing kalsada sa bansa. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, nakipagpulong na ang LTO sa Department of Transportation o DOTR upang siguruhing mas maipatutupad ang mahigpit na regulasyon sa mga e-trike na lumalabas sa itinakdang ruta. Binanggit din niya na makikipag-ugnayan na ang ahensya sa Department of the Interior and Local Government o DILG upang agad maabisuhan ng mga LGU. Ipinunto naman ni Senator Raffy Tulfo na matagal nang inirereklamo ng traditional tricycle drivers ang hindi patas na kompetisyon. Dumadaan kasi sa proseso ng prangkisa, rehistro at insurance sa mga tradisyonal na tricycle habang ang e-bike at e-trike users umano ay nakikihalo sa trapiko ng walang kaparehong obligasyon. Giit niya, nalilito pa ang mga otoridad kapag may aksidente dahil hindi agad maiproseso ang citation o pag-iimbestiga. Kasabay nito, nilinaw ng LTO na otomatikong ikakandado o i-impound ang anumang e-bike o e-trike na masasangkot sa insidente sa kalsada. Pinayuhan din nila ang mga gumagamit na manatili lamang sa mga subdivision o secondary roads kung saan mas ligtas at hindi nakikipagsabayan sa regular na daloy na trapiko. Dagdag pa ng mga senador, magsasagawa pa ang DOTR at LTO ng mas malawak na pag-aaral at konsultasyon sa publiko upang tukuyin kung paano dapat irehistro at isaayos ang regulasyon sa mga e-vehicles sa hinaharap. Samantala, kinwestiyon naman ni House Committee on Public Accounts at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang naturang patakaran. Sa isang Facebook post, sinabi ni Ridon na walang malinaw na basihan ng LTO para kumpiskahin ang mga light electric vehicles o LEVs. Giit niya, hindi saklaw ng DOTC LTO Memorandum Circular 89-105 ang mga private LEV dahil malinaw umano sa Electric Vehicle Industry Development Act o Evida Law na hindi kailangan ng rehistro ng mga sasakyang ito. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Mahigit 2 bilyong piso ang inaprobahan ng Senado para sa 2026 upang mapabilis ang pag-usad ng public transport modernization at matugunan ang mga bottleneck sa route rationalization. Magbabalita si Bryce Oracion. Makatutulong daw ang dagdag pondong inaprobahan ng Senado para umusad ang mabagal na implementasyon ng Public Transport Modernization Program o PTMP sa bansa. Sa pagtalakay ng 2026 budget ng Department of Transportation o DOTR nitong Huwebes, November 27, inaprobahan ng mataas na kapulungan ang 2.5 billion pesos na pondo
para sa PTMP. Halos doble ito sa 1.3 billion pesos na unang nakapaloob sa General Appropriations Bill. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, sponsor ng DOTR budget, gagamitin ang karagdagang pondo para palakasin ang nationwide route rationalization at punan ang matagal ng kakulangan sa technical at transport planning. Kinatigan ni Senator Riza Ontiveros ang budget adjustment dahil kailangan aniya ng mga LGU ng sapat na suporta upang mapabilis ang pagbuo ng Local Public Transport Route Plans o LPTRP. Sa datos ng DOTR hanggang November 15, 1,237 out of 1,591 local government units ang nakapagsumiti na ng kanilang LPTRPs at 617 na ang aprobado. Susuportahan ng dagdag budget ang mga aktibidad tulad ng route planning, consultations, JICA-assisted studies, pagsasaayos sa LPTRP manual, training para sa operators, at pagkuha ng consultants para sa interregional at interprovincial route rationalization. Sinabi rin ni Ejercito na kritikal ang pondo upang maabot ng DOTR ang target na 77% completion ng route rationalization pagsapit ng mid-2026 at 100% bago matapos ang taon. Kumpirmado rin ng mambabatas na magsusumite ang DOTR ng staffing pattern at organizational structure para sa mga unit na namamahala sa route planning at modernization. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Gold medal ang bitbit ng Philippine Boys Basketball Team. Pauwi ng bansa matapos dominahin ng 14th ASEAN Schools Games sa Brunei. Ipinakita ng koponan ng pusong Pinoy at husay na ipamalas nila ang kanilang pagiging tunay na contender sa rehiyon. Naritong report. Undefeated hanggang sa dulo ang Philippine Boys Basketball Team matapos ang umaatikabong laban kontra Malaysia sa 14th ASEAN School Games sa Brunei. Nagtapos ang laro sa score na 92-86 na nagpatunay ng dominasyon ng koponan ng Pilipinas sa Southeast Asia. Kabilang sa koponan ng 4 na kapampangan na kilala bilang Delta Boys, sina John Riel Montes, Migs Lugtu, Chog Moral at Jansen Zapata. Pinabilib nila ang mga manonood sa kanilang aggressive defense at smart plays. Sa final game, maagang ipinakita ng Philippine team ang kanilang tikas at inangkin ng first 3 quarters. Pero hindi nagpatalo ang Malaysia at nakabawi sa huling quarter sa pamamagitan ng sunod-sunod na 3 points, dahilan para umabot ang laban sa overtime. Bago ito, na-eject pa ang key scorer ng bansa na si Moral dahil sa 2 technical fouls. Sa kabila nito, hindi naantala ang momentum ng Team Philippines sa extra period sa tulong ni Naraises Rafael Bahenting at Rene Clark Baterbonia. Si Moral pa rin ang nanguna sa scoring ng Team Pilipinas na nakapagtala ng 27 points, habang sina Baterbonia at Bahenting ay nagdagdag naman ng 21 at 20 points. Sa panalong ito, muling isinulat ng bansa ang kasaysayan ng ASG at pinatunayan na isa sila sa mga powerhouse ng basketball sa Southeast Asia. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Bold V Motion Grill, sleek LED headlamps, aerodynamic body na sinamahan pa ng high-tech infotainment system. Ilan lamang yan sa emotional geometry design, language na nagpapakita ng sporty at elegant looks ng 2024 Nissan Almera. This sedan is designed to turn heads while keeping you connected on the go. Buckle up and let's take a closer look at this game-changing car. Meron po tayo dito na 2024 Nissan Almera 1.0 liter turbo VL variant and CVT transmission. As you can see po, itong Nissan Almera, itong bagong Nissan Almera, pina-wider po yung look niya at saka sporty look po. And dito makikita nyo, naka-LED headlights na rin po siya.
and yung naka V-motion grill po siya dito sa wheel. And ito po, new exterior color po ito, Moon Pearl Gray, na exclusive lang ito sa mga VL variants po. Naka-black roof na rin to, at saka yung naka-black side mirror na rin po siya para mas magmukha pa siya ng elegance po. Safety feature naman ito, meron siyang 360 camera po, meron siyang mga sensor po. Yan, mga safety features na po. Meron po itong Apple CarPlay tsaka Android Auto na rin po. Yung sa touchscreen naman po, meron siyang 7 inches po. Malaki na rin po siya. Available rin yung, pwede rin siyang i-Bluetooth doon. 5-seater po siya. Then, naka-leather type na rin po siya. Yung Nissan Connect, na pwede mo siyang i-connect sa cellphone mo, ma'am. Mapapa-start mo siya kahit na nasa labas ka lang, ma'am. Doon sa Nissan Connect features niya po, ma'am. Usually, ma'am, ay mga nag-i-inquire dito, pwede itong pang-personal or pwede rin siyang pang-family, ma'am. Kasi yung sa loob nitong Nissan Almera, ma'am, ay maluwang po siya, ma'am. Kaya pwede rin siyang pang-family, ma'am. At saka kung sakaling magkulangan kayo ng space sa truck, ma'am, pwede nating i-fold yun sa second seat niya, ma'am, para makaka-rate ng mas malaking space. Meron po tayong promo ngayon, ma'am. Makukuha natin ito sa halagang 950,000, ma'am. Pero original price nito sa brand new is nasa mga around 1.2 million, ma'am. Pero sa CarMix, ma-avail mo to ng 950,000, ma'am. Free na yun, comprehensive insurance, 1 year, chattel mortgage, and transfer of ownership po, ma'am. Meron pa siyang kasamang Laos Group Cares 24/7 road assistance po, ma'am. Gamit natin yun, ma'am. Kung wari, nasiraan tayo sa daan, ma'am, pwede natin tawagin sila, ma'am, para makahingi tayo ng tulong sa kanila, ma'am. Kung wari na low-bat yung battery nyo, ma'am, pwede natin silang kontakin, ma'am, para matulungan tayo sa daan. Sa mga nag-inquire po, pwede tayong tumawag sa number na 0918-854-2343 po. Located po tayo dito sa Jose Abad Santos Dolores, City of San Fernando. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Dalawang government contractors pa kinasuhan ng BIR na sangkot sa peking flood control projects sa Bulacan dahil sa umunoy hindi pagbabayad ng buwis. Ayon sa BIR, nasa tinatayang 13.8 million pesos ang hindi nabayarang buwis ng IM Construction Corporation at SYMS Construction Trading bunsod ng peking paggastos, underreported income at maling value-added tax. Sa Barangay Santo Rosario, Hagonoy, hindi tinayo ang isang pumping station at floodgate ng IM Construction, ngunit nag-claim pa rin umano ito ng flood cost or project cost at deductions. Samantala, sa Barangay Piel Baniwag naman, nakatanggap ng full payment ng SYMS Construction para sa river wall na hindi rin umano itinayo. Walang aktual na proyekto parehong kumpanya, kaya wala umano silang legal na basihan sa kanilang tax claims. Dahil dito, kinasuhan sila ng tax evasion at willful failure to supply correct and accurate information sa BIR. Sa ngayon, may 12 kaso ng naihain ng mga anomalous flood control project sa bansa na may tinatayang kabuuang tax liability na aabot sa 8.87 billion pesos. Samantala, pinuri ni Senator Bam Aquino ang pag-aproba sa record-breaking na pondo para sa sektor ng edukasyon na nagkakahalaga ng higit 1 trilyong piso. Patunay raw ito na inuuna na ngayon ng gobyerno ang pangangailangan ng mga mag-aaral kaysa sa mga questionabling proyekto. Si Arlene Salonga may report. Ikinagagalak ni Senator Bam Aquino ang 1.038 trillion pesos na alokasyon para sa education sector
na pinakamataas na budget para sa edukasyon sa kasaysayan ng bansa. Binigyang diin ni Aquino na nanguna sa mga nagsulong ng mga reforma sa edukasyon na ang matagumpay na pag-aayos sa pondo ay nagpapahiwatig ng pagbibigay prioridad sa kinabukasan ng mga kabataan, sa halip na mapunta sa mga questionableng programa at proyekto ng gobyerno. Nilinaw ni Senator Aquino na ang budget ay malaking tagumpay para sa kabataang Pilipino na magpapabago sa kalagayan ng edukasyon sa bansa mula sa basic hanggang sa tertiary level. Ito ang budget na may pinakamataas na pondo para sa edukasyon sa ating kasaysayan, 1.38 trillion pesos for education. Meron tayong 65 billion para sa 30,000 classrooms, 27 billion para sa ating school feeding program, and of course, 5.7 million Filipino students ang may libreng kolehiyo. Sinuportahan ng Senado ang pondo para sa pagtatayo ng silid-aralan mula sa orihinal na 13.2 billion pesos na iminungkahi sa National Expenditure Program, ay ginawa itong 65.9 billion pesos o 52.7 billion pisong pagtaas. Ang pondong ito ay nakatuon sa agarang pagtugon sa tinatayang 165,000 classroom backlog ng bansa. Nababala ni Aquino ay maaaring umabot sa mahigit 200,000 kung hindi tutugunan. Gagamitin ang budget para sa panukalang Classroom Building Acceleration Program Act na iniakda ni Aquino na nagpapahintulot sa DepEd na makipagtulungan sa local government units o LGUs at civil society organizations upang mapabilis ang konstruksyon. Para naman labanan ng malnutrisyon sa mga mag-aaral, itinulak din ng senador na palawakin ang budget para sa school-based feeding program mula 11.7 billion pesos patungo sa 28.6 billion pesos. Ang 16.9 bilyong pisong dagdag na ito ang magpapalawig sa programa mula sa kasalukuyang 120 days ng pagpapakain patungo sa buong 200 araw ng klase para sa lahat ng mag-aaral sa kindergarten at grade 1 na may targeted feeding para sa mga mag-aaral hanggang grade 6. Samantala, ang makasaysayang Universal Access to Quality Tertiary Education Act o ang Free College Law na iniakda rin ni Aquino ay nananatiling pundasyon ng pagpopondo sa higher education. Tinitiyak na 5.7 million Filipino students ang makakapag-aral sa kolehiyo nang walang pasanin ng matrikula at miscellaneous fees sa 113 state universities and colleges at local universities and colleges. Higit pa sa libreng matrikula, nakapaloob din ang targeted assistance sa 2026 budget ng edukasyon para sa mga vulnerableng estudyante at makakatanggap ng alokasyon para sa dagdag allowance sa mga kabataang nangangailangan at tulong para sa mga student nurse na nangangailangan ng tulong sa kanilang RLE o Related Learning Experience fees. May suporta at allowances din para sa mga estudyanteng nasa panganib na huminto ng pag-aaral upang matiyak ang pagpapatuloy ng kanilang edukasyon. Meron ba pong dagdag allowance sa mga kabataang nangangailangan, sa mga nurse na nangangailangan ng tulong sa RLE, at syempre yung students at fear at risk of dropping out, at meron din pong tulong. Pero may panawagan si Senator Aquino para sa pagbabantay ng publiko dahil humaharap pa sa isang kritikal na balakid ang inilalaang pondo. Pero ito po, kailangan natin bantayan. Hindi pa tapos ang laban, magkakaroon pa ng BICAM, kailangan natin bantayan na yung lumabas dito po sa BICAM at mapirmahan ng presidente ay isang budget na talagang mahalaga para sa kabataang Pilipino. Sa kanyang huling pahayag, inihanay niya ang 1.38 trilyong pisong budget sa edukasyon bilang isang tagumpay para sa pamamahalang may pananagutan at kinabukasan ng bansa. Kaya sama-sama po tayo dito, bantayan natin ang hinahanap ng kabataan, edukasyon, hindi po korupsyon. Arlen Salonga, CLTV 36 News. Dumaong na sa Zambales ang Japanese missile destroyer Harusame at mga tauhan ito para mapalakas sa ugnayan kooperasyon sa kanilang Philippine counterparts. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Nasa bansa na ngayon ang Japanese guided missile destroyer na JS Harusame kasama ang crew nito para sa 4 na araw na goodwill mission. Layon nitong palakasin ng defense cooperation at maritime interoperability ng Pilipinas at Japan. Bahagi ang inisyatibang ito ng patuloy na hakbang ng Philippine Navy na patibayin ang ugnayan nito sa mga karatig bansa sa Asia para mas maging handa sa maritime domain at mapalawak ang palitan ng kaalaman at teknolohiya.
Dumaong ang JS Harusame na pinamumunuan ni Commander Makoto Ozawa sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales ayon sa Philippine Fleet o PF. Kasunod ng arrival honor ceremony, nag-courtesy call naman kay PF Commander Rear Admiral Joe Anthony Orber si Japanese Assistant Defense Attaché Kawahata Noriyuki. Kasama si Ozawa at 2 opisyal ng Japan Maritime Self-Defense Force o JMSDF. Napag-usapan sa courtesy call ang engagement ni Orbe sa puwersang Hapon at pagbisita ni Orbe sa Yokosuka, Japan bilang paghahanda sa opisyal na talakayan sa pagitan ng mga tauhan ng PF at JMSDF na isasagawa sa Pilipinas. Tiniyak umano ni Orbe ang kahandaan ng Philippine Fleet na magbigay ng kinakailangang suporta at ituloy ang palitan ng karanasan ng 2 panig bilang ship commanding officers. Binigyan rin si Orbe at kanyang staff ng shipboard tour sa JS Harusame upang mas makilala ang teknolohiya, kagamitan at operasyon ng barko para mapalawak ang professional knowledge at ma-establish ang bilateral trust sa pagitan ng 2 hukbong dagat. Nakatakdang magtapos ang goodwill visit sa isang send-off ceremony sa Sabado. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Samantala, hinihikayat ni Sister Mary John Mananzan OSB ang school directress ng St. Scholastica's Academy o SSA Pampanga sa San Fernando ang buong SSA community at mga Kapampangan na makaisa sa gaganaping solidarity activity sa covered court ng paaralan sa Linggo, November 30, 2 to 4 p.m. Line ng aktibidad na ipakita ang sama-samang pagtutol sa malawakang korupsyon at upang ipahayag ang kanilang suporta sa mga Pilipinong sasali sa Trillion Peso March sa Maynila sa naturang araw. Ayon kay Mananzan, ang pagkilos ay pagkakataon para sa lahat, lalo na sa mga hindi makakapunta sa Maynila, na maipakita ang kanilang paninindigan para sa katotohanan, accountability at good governance. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Talaga namang check na check ang paghahanda para sa pinakaabangang Giant Lantern Festival 2025 sa City of San Fernando, Pampanga. Habang papalapit ang grand celebration, sinisiguro na ng mga organizer na pasado sa kalidad, kahandaan at kaligtasan ng bawat higanting parol na lalahok ngayong taon. Silipin ang huling inspeksyon ng komite sa mga parol sa report na ito. Quality? Check. Bulbs? Check. Rotors? Check. Readiness? Check na check. Malapit na. Mas malapit pa. Papalapit ng papalapit ang pinakahihintay na selebrasyon sa City of San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival 2025. Kaya naman, sa huling pagkakataon, sinuri ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BARC ng GLF Foundation nitong Webes November 27 ang mga parol ng 10 barangay na kalahok para sa festival. Ayon sa chairman ng BARC na si Hil Pamandaman, tinignan nila ang kalidad ng bawat entry, kahandaan ng bawat team at kung ligtas gamitin ang mga rotor na siyang mismong magpapaandar at magbibigay liwanag sa mga higanteng parol. This is our 4th and last inspection. Most of them, or on the average, at yun nakita ng 80 to 90% ng parol tamo. We still have 13 days to go or more than 13 days to go and ala pong abirya may pag-compete laking December 13. Bukod pa rito, nagbigay din ng insurance ang komite para sa mga rotor operator maging sa mga tauhan na high-risk aksidente habang kumukutitap ang mga parol. Po ating dita ka abirya, so baka sa Jaya po yung committee, po yung executive committee na ling Giant Lantern Foundation, mag-provide niya pong fire extinguisher, at ila pong hard hat at pong safety requirements ng kakatamong lantern operators. At ila mo naman pong insurance. BBA, on accident insurance siya mo naman po. Sa 4 na beses na pag-iikot at pagsusuri ng komite, masasabi raw nilang nakasunod ang bawat barangay sa ibinigay na rules and regulations at schedule. Ngayon kasalukuyan, banggit ko pin, at yun okay 80. May katagal la, 80 to 90%. And dati lang may migit pa.
So, right now, kampatita mo na hanggang apulong barul, mayari la. At mag-compete la and mag-exhibition la. Maliban sa competition night, magkakaroon din ng exhibition ng mga parol sa iba't ibang lugar na iaanunsyo ng komite sa mga susunod na araw. Ang katandlakongan po, mamasyal, kita pong competition night na po, karin nakitayeng peka magaling, peka masanting parol. That is on December 13. Pero after December 13, the week later or the whole week, ating tamong exhibition night. Tunghayan ang taunang selebrasyon sa Robinson Star Mill San Fernando, Pampanga at mapapanood din ito ng live sa CLTV 36 Digital Channel at official social media pages. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Pageant season na talaga mga kabalena. Nagwagi bilang 4th runner-up ang ating kabalena si Mirna Esguera sa Miss International 2025 sa Tokyo, Japan. Alamin ang buong detalye tungkol sa Magical Night sa Chika Express ni Zachary Carlos. Nakoronahan na ang mga bagong beauties sa Winner's Circle ng Miss International 2025 na ginanap noong November 27 sa Yoyogi National Stadium 2nd Gymnasium sa Tokyo, Japan. Tinanghal na 4th runner-up sa patimpalak ang ating kabalen na si Mirna Esguera at nasungkit din niya ang mga awards na Best in National Costume at Best in Swimsuit. Napanalunan din ni Esguera ang Best in Evening Gown Award sa kanyang suot na pearl-inspired evening gown na dinisenyo ng Kapampangan fashion designer na si Mac Tumang. Pinamalas naman ni Esguera ang kanyang wit and grace sa question and answer portion ng event. I will tell to my mama that I just gained 79 more siblings among my 16 siblings back home. Miss International taught me to be selfless, and it taught me the value of having friends from all around the world. And I am so grateful for this opportunity because I learned to help everyone in here, everyone who needs my help. And above all, it made me a better person, a human that cares. Because I was able to create my project. And with that, it is my tribute to all the people who helped me. Because thank you so much. Nasungkit naman ng Colombia Representative Catalina Duque ang Miss International 2025 title. Naiuwi ni Duque ang pang-apat na Miss International crown para sa kanyang home country. Nagbigay rin si Duque ng heartwarming answer sa question and answer portion. Tinanghal naman bilang first runner-up si Yolanda Shimbarami ng Zimbabwe. Si Paula Guzman Sanchez naman ng Bolivia ang second runner-up. Habang si Melissa Xaviera Julian of Indonesia ang naging third runner-up. Para sa Chika Express, ako po si Zachary Carlos, CLTV 36 News. Maaga pa lamang bakbakan na sa liwanag at husay ang mga participating barangay sa Giant Lantern Festival 2025. Kaya naman lights on na ang Barangay Bualaon at determinadong lampasan ang second runner-up finish mula nila noong 2024 at target ang champion ngayong taon. Samantala, usap-usapan din ng Barangay Kalulot dahil sa kauna-unahang pagkakataon, isang 18 years old na dalagang lantern maker ang magdadala ng kanilang parola. Ano kaya ang kanilang ipapakita this year? Panoorin natin ang report na ito. B for Bituin. Ang bituin ay isa sa pinakakilalang sagisag ng Pasko. Higit pa sa pagiging dekorasyon, ito ay may malalim na kahulugang espiritual, sumasagisag sa liwanag, pag-asa, at gabay na dala ng kapanganakan ni Kristo. Sa Pampanga, hindi lang simpleng bituin ang inihahanda bawat taon. B for Bidang-Bida tuwing Desyembre sa City of San Fernando, ang pinakamakulay na selebrasyon, ang Giant Lantern Festival 2025. Ngayong taon, 10 barangay ang sumali sa kompetisyon. Kabilang narito ang B
for Bulaon. Kaya naman lights on na ang Barangay Bulaon para sa pinakahihintay na festival noong 2024. Nasungkit nila ang second runner-up. At ngayong 2025, halos buong taon daw pinag-isipan ng lantern maker ng nasabing barangay na si Mark Nino Flores ang konsepto ng kanilang entry. Yung pamaga-jamming ngayon ng Giant Lantern Festival talagang bala mo buong year ngayon ng 2025, pagka-dyan niya talagang minisip kaming panibayo na pakulo na sana aborende rin judge na sayala rin tao, sana kuha yung champion ngayon. Kwento ng kapitan ng Bulaon na si Laverny Gopez, mas pinaghandaan nilang panibagong edisyon ng GLF. Noong last year, may second runner-up kami. Pagandaan biya talaga kanita. Pero mas ngini. Binyembi na kanita ng retang gimmick na po, paitang numakanado yung aslag talaga yung parol. At saka talagang pisabi mining lantern maker, bena na kanitang gagana. Sa collaboration ni Flores at Gopez, fresh na fresh daw ang gimmick na ipapakita nila sa mismong gabi ng kompetisyon. Karing sabihan na talagang nung itang ngayon nila pa mo siguro manakit parol. Masanting, lalong-lalo na kining Giant Lantern na din Bulaon. Talagang binyemi na nga talaga kining kay para maging aquamarine champion. Waling pila na ako ring year sa Maccabi, talagang tungkitang kastusan binaisipan para ibiyabiyangan kining Giant Lantern na din Bulaon. Aabot daw sa 14,000 bulbs ang magbibigay liwanag sa kanilang giant lantern. Bilang isa sa mga young lantern makers sa CSFP, sumasabay na si Mark sa mga modernong teknik gaya ng paggamit ng LED bulbs. Ilang parol makakain na kami kay modern na kami. Then buo kaming parol, LED bulbs na lareng ginamit mi. At saka tetapin bayang innovation, netang bayang mingipalto. Modern na laro din ginamit ng technology. Si Mark ay anak ng isang veteran lantern maker na si Arnel Flores na magiging katunggali niya sa mismong festival. Samantala, sinong mag-aakala na sa loob ng higit 7 dekada ng Giant Lantern Festival, isang 18 anyos na dalaga ang magkakaroon ng interes sa paggawa ng higanting parol. Ito ang kauna-unahang pagkakataon para sa Barangay Kalulot na isang dalaga ang gagawa ng kanilang entry. Ayon sa kanilang kapitan na si Jaime Q. Capil, hindi raw maikakaila ang saya at lakas ng loob na naibibigay ng kabataan sa kanilang partisipasyon, lalo na't ramdam niya ang determinasyon at talento ng kanilang lantern maker na si Shakina Bondok. Ako, senior citizen na, pag makikita ng bata, pero parang lumalakas sa loob. Kasi bata, meron siyang gustong ipakita na yung kagalingan niya, para ideas niya, parang sana magiba yung kanyang ideas na ipag-sapalaran sa aming sa competition na ito po. Opo. Opo. Very proud po ako sa kanya. Of competitive field since it is full of men po in our field. But of course, as a Gen Z, na kasama po sa Gen Z, parang masya-showcase po namin yung mga modern knowledge, skills, ganun po yung pattern, color combinations. Though, addition lang naman po since modern naman po siya. But we're also preserving po yung tradition pa rin po na lanterns and also. Si Shakina ay anak ng isa pang Fernandino lantern maker na si Byron Bondok. Kwento ng younger Bondok, bata pa lamang, saksi na siya sa paggawa ng mahiganting parol ng kanyang tatay. Kaya't marami na rin siyang natutunan. Pero I think yung greatest lesson po is do what makes you happy or yung love mo po. Since yung passion po, it comes na lang po out naturally hindi naman po siya pinipilit. So parang i-explore mo lang po yung creativeness mo to showing it sa lantern itself. Hindi man pinalad sa mga nakaraang taon, kumpiyansa si Capil na makapagpapakita sila ng parol na bibihag sa puso ng mga hurado. Yun lang po pinaabot ko, sana po swerte na naman. Sana kahit konting may pag-asa, nakikipagsapalaran kami po, Inaano lang namin po yung yung Barangay Kalulot, yung pinaka-importante na kami nakikipagsapalaran dito sa Giant Lantern. Ang kanilang Giant Lantern ay binubuo ng humigit kumulang 12,000 light bulbs na siyang magbibigay kahulugan sa tunay na diwa ng Pasko. Katanda kayo po, lalo na po rin kayong kabaryo, kayong Bulaon, kayong December 13, Sabado, at matatapo kayong Robinson Star Mill para
agi ching parol na nin Bulaon. Pero 100% siyang makanda yung barangay Bulaon. Banta naman, Ringmanal Bay, akit din po akit din talaga nung makanano yas laging diwana ng Pasko. Ing kalulot, makipagsapalaran niya, agyang iya misiswerti. Sopan niya kayo po, manalangin, ditak. Agyang ditak po, pero pakarakaliw po itang panalangin niyo. Dakal po salamat. Kung nais mong mapanood ang pagkutitap ng mga parol ng Barangay Bulaon at Kalulot, tumutok lamang sa CLTV 36 Digital Channel at official social media pages sa darating na December 13. Aisel Fernando, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagiging pag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bida nagkikislapang higanting parol ng City of San Fernando. 15 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus, mga kabalen. 27 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po and happy weekend.